What's up mga pare ko? Kamusta na kayo? Wednesday ngayon mga pare ko, so ibig sabihin, Wednesday music tayo. Before that, kung naghahanap kayo mga pare ko ng security camera services, I highly recommend this company, Designs and Security Solutions. Okay? Kindly check their website. Bilagay ko yung link below. Check their offers and services. Okay? Okay. Na tayo sa tuturo ko sa inyo. Okay, so ang song natin ngayon mga pare ko ay Burnout. Burnout from SUGARFREE. Pero ang ituturo ko sa inyo is yung version ni Johnoy Danao. Okay, so sa version ni Johnoy Danao, ang tuning natin ay standard tuning. E, A, D, G, B, E. Pero ang pinaka-importante rito mga pare ko ay ang CAPO sa second fret. Okay. So, kung mapapansin nyo mga pare ko, sa original na video ni Johnoy, sa yung GTA session niya, ang capo niya ay nasa 4th fret dahil naka-lower yung tuning niya. Pero since isinet natin yung gitara natin sa standard tuning, ilalagay lang natin yung capo sa second. Okay, so ang strumming pattern natin is down, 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 up, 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 down. Okay, yun yung strumming pattern niya. Okay, so ang structure ng kanta natin is intro, tapos verse, tapos may intro again, tapos verse 2, tapos chorus. Tapos meron tayong intro again, tapos verse 3, tapos verse 4, and then chorus, tapos intro, tapos verse 5, tapos chorus hanggang matapos. Okay, simulan natin mga pare ko. Start tayo sa intro niya. So, ang intro niya, ang chords natin ay C major 7, okay? Tapos F major 7. Pero imbis na ganito lang ang gagawin natin, kukunin natin yung bass ng C. So, ganyan ang tunog niya. Okay? So, ito yung F major 7. Ilalagay ko yung bass ng C. So, parang ganyan siya. Okay. So, 4 times to mga pare ko. So, may maliit siyang riff na ginagawa dito. So, ganito. And then, diretso siya sa okay? So, yung riff na yon is open string, 6th string, tapos first fret, 6th string, and then open fret again, tapos yung C major 7. Okay, so sa intro, para siyang ganito. Okay, so diretso tayo sa verse. Ang kagandahan nito mga pare ko, very consistent yung chords ni Johnoy na ginamit dito. So verse natin is C major 7 and F major 7 again. So para siyang ganito. Oh, wag kang tumingin ng ganyan sa akin. Wag ako and then, after nun, diretso tayo ng intro. Yung intro niya, ang count natin is 2 times lang. So, C major 7 and F major 7. Okay? So,
second verse tayo. Ang chords natin doon is C major 7, F major 7, pero meron tayong G sa dulo papunta sa chorus. Okay? So para siyang ganito. Dahil katulad mo, ako'y nagbago. Di na tayo katulad ng dati, may bilis ng sandali. And then, chorus tayo. Sa chorus natin, ang chords natin, D major 7. So, sa first fret, yung index finger nyo, yung first string and second string. Tapos, second fret, yung middle finger nyo sa third string. Yan, tunog. Tapos nyan, E minor. Tapos, balik tayo sa F major 7. Okay. So, 2 times yun mga pare ko eh. So, para siyang ganito. O kay tagal din kita minahal. O kay tagal din kita minahal. Okay. So, after nun, diretso tayo sa intro again. 2 times again yung intro. Same chords. So, ang intro niya rito ay okay. Verse 3 natin, same pa rin mga paregoy. C major 7 and F major 7. So, para siyang ganito. Pag-get natin. Kung iisipin mo, di naman dahil ganito. Teka muna, teka lang. Teka tayo na ilang. Kung iisip. Balik tayo, diretso tayo sa verse 4. Dire-diretso yun. Kung iisipin banda di ganito, kay bilis kasi ng buhay, pati tayo nagangay. Then G. Pasok tayo sa chorus. O kay tagal din kita minahal. O kay tagal So, intro na naman yon. Papasok tayo sa verse 5. So, C major 7 and F major 7 2 times na may kasamang riff niya. So, okay. So, dun tayo sa verse 5. Sa verse 5, simple lang. Isa-isang bagsak lang dyan. Tinatawag kita, sinusuyo kita, di mo marinig, di mo madama. Diretso tayo sa chorus niya, yung ending niya. O kay tagal din kitang mamahalin. O kay tagal din kitang mamahalin. Tapos meron siyang tatlong word na mamahalin. Ang chords natin doon ay D major 7, E minor, and F major 7. Halos parehas lang rin nun mga paregoy. 2 times yon, and then gagawin natin yung riff sa dulo
at mag-ending tayo sa C major 7. So para siyang ganito. Mamahalin, mamahalin, mamahalin. Okay. Ulitin ko yung mga pare ko, yung buong chorus na yon para hindi nakakalito sa inyo. O kay tagal din kita mamahalin. O kay tagal din kita mamahalin. Mamahalin. Okay, maraming salamat mga pare koy. At doon naman tatapos ang burnout ng sugar-free na version ni Johnoy Danao. Maraming salamat sa panonood yung mga pare koy. At natapos na naman ang Wednesday music natin. I hope na nagustuhan nyo itong lesson natin na to. And ma-jam nyo to sa mga katropa nyo. At maharanan nyo to sa mga minamahal nyo. Or sa mga crush nyo. O kahit kanino. At mag-enjoy kayo sa OPM song na to. Support OPM mga pare ko. At hanggang dito na lang tayo mga pare ko. Magkita-kita tayo next week again para sa Wednesday music natin. Huwag nyo kakalimutan na mag-like, mag-comment down below kung meron kayong mga request o meron kayong mga tanong. At syempre, mag-subscribe. O paano mga pare ko? Kita-kits tayo next week. Okay.